Hello, it's me again, Lauren, Del Kusina. Today, magbibake po ako ng butterscotch bars. Ang mga ingredients ng aking butterscotch bars ay 1 cup melted butter. Mamaya po, imi-melted ko yung butter. 2 cups brown sugar. 1 cup white sugar. 4 eggs. 2 teaspoon vanilla. 1/4 cup evaporated milk. 2 tablespoon corn syrup. Ang corn syrup po natin, nabili ko po sa SM Groceries. 1/2 teaspoon salt. 3 cups sifted all-purpose flour. 4 teaspoon baking powder. Toppings, gagamit po ako ng chocolate kisses. Then kung meron po kayong kasoy nuts or any nuts sa bahay, pwede nyo rin pong gamitin yon for toppings. Then ang ating baking pan, na-brush ko na po ng shortening, then nalagyan na rin po natin ng glaseal paper. Pwede rin po kayong gumamit ng cup liner. Ito po, tira po ng ano po ito sa Valentine's natin, ay may natira ko. So, gagamitin ko po. Pwedeng pang regalo po or giveaways po. Ngayon po, magsisimula na po tayong gumawa ng ating butterscotch bars. Ang una nating gagawin ay ang ating liquid mixture. Sa liquid mixture natin, isasama na po natin ang ating sugar para po mabilis ma-dissolve po yung sugar natin. Ang ating brown sugar, then ang ating white sugar, and lagay na po natin ang ating melted butter. Sunod natin nalagay ang ating 4 eggs. Add na rin natin ang ating corn syrup. Ating vanilla. Then, imimix po natin ito until ma-dissolve po yung sugar natin. Sa dry ingredients natin, pagsasamahin lang po natin ang ating all-purpose flour, then ang ating baking powder, and ang ating salt. I-mix lang po natin ang ating dry ingredients. Ngayon po, ready na po ang ating dry and ang ating liquid mixture. Pagsasamahin po natin ito, gagamit po ako ng hand mixer. Unti-unti po natin ilalagay ang ating dry ingredients sa ating liquid mixture. I-scrape lang po natin yung nasa tabi ng ating mixing bowl. Add na natin lahat. Scrape lang natin yung nasa tabi uli. Then, nalagay na rin po natin ang ating evap milk. Unti-unti natin nilalagay yung ating evap milk. Ating butter mixture. Ready na po ito para isalin natin sa ating baking pan. Ilagay na rin po natin ang ating toppings. Na-preheat ko na po ng 15 minutes ang ating oven. Isiset po natin sa 200 degrees Celsius ang ating oven. Ngayon po, isinalang na natin sa ating oven. Mag-aantay po tayo ng 15 minutes. Then after po ng 15 minutes, pinabaan po natin ang ating oven sa 150 degrees Celsius. At binake natin ng 30 minutes. Luto na po ang ating butterscotch. I-cool down lang po natin ito.
Ready to serve na po, butterscotch bars. Sana po'y nagustuhan nyo and thank you for watching Lauren Lil Kusina. Thank you po! Mas chewy po. Ayan, pinapakita ko lang po sa inyo yung tsura niya. Ayan. After po nang ma-overnight natin sa chiller kagabi. Ayan na po yung tsura. Mas chewy po siya. Sarap. Kasi nag-sit in na yung lasa ng mga ingredients natin. Ganyan po ang itsura niya. Salamat po ulit sa inyong panonood. Sana po itry nyo rin po yung version ko ng butterscotch bar. Salamat po ulit.